Yan. Wow! Wow! O, dito tayo sa loob. Hello! Wala! Dito yung... Sarado ko na kayo, guys. May salamin, oh. May salamin. Tapos, Dito tayo. Yan, daming baso. Diyan pa. yan yung mga free water. Ano to? Yan. Wow! Sana all. Ito, ano naman to? Ano to? Ayaw magbukas. Ayaw magbukas ito. Huwag yan, private bar yan. Ay, private bar. Ay, wala ko siya. Kain ng alak. Ayan. Ganda. Ito, ano to? Tapos, meron tayong ano. Halika, dito naman sa CR. Dito naman tayo sa CR. Dito tayo sa CR. Dito. Wow. Tapos, dito naman. Dito, ano to? Wow, may sariling shower. May upuan pa, oh. Oh. Dito naman. Yung kabila, ano yan? Wow! Nag-open siya. Ano to? Ang flash at ang ano. Oh my God. Oh, nag-open siya, di ba? Oh my God. Ano? Wait lang. Ano to? Ano to? Saan? Didi. Ano yun? Nalabas dyan yung water para maghugas ng pet mo. O, di ka na, dali. Dito ka na. Ayan. Dito naman. Ano siya? Dito, oh. Ayun. Hindi ka ito. Pwede mo gamitin pag basa yung buhok mo. Saan? Oo nga, may blower. Yun, luwas niya. Yeah. Ganda ng view dito, oh. No? Ganda ng view. Oh, wow. Sabi yung view nyo na. Oo nga. Yung sa inyo, te.